Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Boxing update tayo. Tara, umpisahan na natin to. Ayon sa ating batikang analyst na si Attorney Ed Tolentino, ay mas tumatama daw si Yumir Marshall ng solido kontra sa Ukrainian boxer na si Gisniak sa laban nila kahapon sa Tokyo. Sobrang dikit daw talaga ng laban, patunay ang hatol na split decision, 3-2 pabor sa Ukrainian. Sabi pa ni Attorney Tolentino na mas nakakatama ng malinis at solido itong Pinoy, pero mas pinanigan umano ng hurado ang volume puncher na Ukrainian. Makamay daw talaga itong si Gisniak, parang toro kung lumaban na kahit ilang beses nang tinatamaan sa bodega ay pasugod pa rin ito. Sobrang agresibo, kaya ito ang nakita at naging hatol ng mga hurado. Pero kung siya daw ang tatanungin, ay panalo daw si Yumir Marshall. Kaso iba din daw ang nakita ng mga hurado. Sa isang interview kay Yumir Marshall, ay inamin naman niya mismo na may kulang talaga sa performance niya sa laban nila kahapon. Kinulang daw talaga siya ng hangin at physical conditioning. Sa third round ay plano daw niya na iwasan ang mga patamaan nitong Ukrainian at ibuhos ang buong lakas sa last minute sa last round. Pero di daw niya inaasahang kakapusin daw siya. Sakto lang din daw ang naging desisyon ng mga hurado sa laban nila. Inamin niyang malakas daw talaga itong si Gisniak at ang physical conditioning ay malakas din daw kaya siya natalo sa huli. At nagpapasalamat din siya sa mga sumusuporta at sa Panginoon na nakuha niya ang bronze medal. Dagdag pa ni Marshall na kung bibigyan ulit siya ng pagkakataong makalaban ulit sa susunod na Olympic ay kakasahan daw niya agad ito at magti-training ulit para sa gintong medalya. Ito ang kauna-unahang sabak ni Yumir Marshall sa Olympic. Pagkatapos ng laban ay magpapahinga daw muna siya kasama ang kanyang mga mahal sa buhay at baka magplanong magpakasal na din at babalik ulit sa training para sa susunod pa niyang mga laban bilang professional boxer matapos durugin ang unang nakalaban niya sa pro na si Andrew Whitfield under sa 6 na taong kontrata sa MP Promotion. Umani naman ng mga papuri si Marshall sa naging performance nito at pagkuha sa bronze medal para sa Pilipinas. Isa na dito si Senator Manny Pacquiao na nagpost sa kanyang FB account ng papuri sa dalawang Pinoy na boxer na sina Carlo Paalam at Yumir Marshall at ang the golden girl ng Pinas din na si Heidelin Diaz na kababayan din ni Yumir Marshall sa siyudad ng Zamboanga. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, nagdasal sa akin, maraming salamat sa inyong suporta. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping firme.